Mga ka-Disciple, na-experience mo na ba yung hindi ka pinansin kasi hindi ka kilala? Pero kapag sikat o mayaman, VIP treatment agad? Sa mundo, uso ang pataasan. Pero sa Diyos, ang mahalaga ay pagpapakumbaba. August 31, 22nd Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Disciple, Animation. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 14:1-7-14, pumasok si Jesus sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo para kumain. Napansin niya na maraming gustong umupo agad sa mga pinakamagagandang upuan. Kaya nagturo siya ng aral. Kung iimbitahan ka, huwag kang umupo sa mataas na lugar. Baka may mas karapat-dapat at mapahiya ka. Sa halip, umupo ka sa mababang lugar para ang mag-iimbita sa iyo ang magtataas sa iyo. At dinugtungan niya pa, kapag maghahanda ka ng handaan, huwag puro may kaya at makakabawi lang sa iyo. Imbitahin mo rin ang mahihirap, pilay, bulag, dahil sa kanila, tunay na pagpapala ang gantimpala ng Diyos. Mga ka-Disciple, napakalinaw. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Sa mundo, parang nakasanayan na ang competition, status at recognition. Pero sa Diyos, mas mahalaga ang puso na handang magpakumbaba at magbigay ng walang kapalit. Ang tunay na greatness ay hindi sa trono, hindi sa spotlight, kundi sa pagpapakumbaba at paglilingkod. Mga ka-Disciple, kung gusto niyong maging dakila sa mata ng Diyos, maging mapagpakumbaba. At kung gusto niyong magtanim ng pagpapala, ibigay niyo ito sa mga hindi makakabawi sa inyo dahil ang Diyos mismo ang gagantimpala. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.